under UHC. Process lang po ang indigent. Yung mahihirap lang po ang binibigyan ng no balance billing as a matter of policy. Am I correct, Mr. Morales? Noon ho, nung wala pa hong UHC, indigents lang ho ang binibigyan. Ngayon ho, seniors din ho ang hindi ang ngayon ho lahat entitled to no balance billing under the Universal Healthcare Law po. So lahat na ho ngayon entitled na to no balance billing. Tama ho yun. Opo, opo. Para ho mag-no balance billing, ang lahat po ng ospital ay check ng PhilHealth kung kompleto ang lahat ng gamot at gamit. Tama ba ho yun, Mr. Morales? Opo, opo. Paano ho check ng PhilHealth ang mga ospital kung sila ay kompleto mula sa bulak sa lahat ng kinakailangan gamitin ng pasyente? Paano ho malalaman na PhilHealth kung pwede ho bigyan ng no balance billing system yung ospital na ating binabayaran? Nagkakandak ho tayo ng mga visits sa mga ospital. Sine-check natin yung sanitation, facilities, yung kanilang records at yung kanilang mga infrastructure kung compliant ho sila para ho ma-accredit sila. Yun ho isang requirement for accreditation. Kasi bago ho kayo dumating, kailan ba ho kayo July ho last year. Oh? July po. July last year po. July 2019. Opo, 2019. Bago kayo dumating sa PhilHealth, lahat, bali ang policy po, bago ho binago ang no balance billing na kasama senior citizen, dati ho sa indigents lang po yan. Tama ho, no? Opo. Ngayon, paano check yun? Yung mga ospital kung sila po ay talagang pwede magsabi na no balance billing talaga ang isang pasyente? Meron ba kayong tao sa bawat ospital na inyong binabayaran under the no balance billing system? Opo, meron po kaming PCARES sa mga hospital. Sila ho ang tumutulong sa mga pasyente pag-file ng claims at sila rin ho nag-check sa mga documentation na sinasabit ng hospital. Pero hindi ho lahat ng hospital meron. Yung ginagawa ho ng PCARES natin, umiikot ho sila sa iba-ibang hospital. At ngayon ho, under COVID, medyo pigil ho yung ikot ng ating mga PCARES. Ngunit yan ho ang sistema natin sa pag-check ng no balance billing. Kasi ang ano kasi ng no balance billing, ang philosophy niyan ay dapat ang ospital ay kompleto sa gamit, di ba ho, Mr. Morales? Opo, opo, dapat kumpleto po. At kung hindi kompleto ang ospital sa gamit, hindi ho qualified ang ospital tumanggap ng no balance billing. Tama ba ho yan? Hindi po, hindi sila makakabigay ng kung wala silang gamot o wala silang facilities na kailangan, hindi sila makakabigay ng serbisyo na angkop sa pasyente. Mr. Morales, kasi nga, kaya nga tayo nagbibigay ng no balance billing kasi dapat ang pasyente walang ginagastos o kaunti at kompleto ang gamit ng bawat ospital. Hindi ba ho? Opo, dapat ho kumpleto ang gamit ng ospital. So lahat po ng kasong binayaran nyo ng no balance billing, kaya nyo bang garantiyahan ang committee ito na lahat po ng ospital na yan ay wala pong pinagastos? Yung mga taong binigyan natin ng no balance billing, wala ho silang ginastos, wala ho silang inambag na sariling gamot, bulak, plaster, o ano man. Lahat po yan ay sinagot po ng ospital sa oras na yan. Dapat ho, dapat. Ngunit sa katotohanan ho, meron ho mga violations. At pag umabot ho sa amin to, pinapatawan ho natin ng sanction ang mga ospital. Ang 2019 ho, ang ating compliance rate sa no balance billing ay nasa 83% ho. Percent po yan? Ngayon po ay nasa 82.5%. So, siyempre ang habol ho natin dito 100%, pero yan ho ang gap between yung no balance billing at yung mga naglalabas ho ng pera.
Kaya ko ho tinatanong ito, kasi ba itong maintindihan ng tao, na ang pakay po ng gobyerno ay iayos natin ang sistema ng ating mga ospital. Tama ba ho yan? Tama ho, tama. Sapagkat ako po ay nagpatakbo bilang gobernador ng lalawigan ng Cavite noong nakaraang termino, 11 ospital po ang pinatakbo namin. At hirap na hirap po kami kumuha ng no balance billing system sa PhilHealth. Binago pa namin ang aming procurement system ng gamot, ginawa pa namin consignment para kami po ay mag-qualify sa no balance billing. Ngayon, sa lahat po ng binayad ng PhilHealth, sa lahat ng kasong dumaan sa inyo, ilang porsyento po ang nasa ilalim ng no balance billing? Violation? Kasi ano ho yan, indigents po yan, tsaka senior citizens. Ang compliance ho natin sa no balance billing ay mahigit ho sa 80% sa mga lahat ho ng hospital sa buong Pilipinas. Government hospital ho, 82% ho ngayon ang compliance natin sa no balance billing. Ang Last tanong year ko, ho, 83%. Mr. Morales, ang tanong ko ho, sa binayad po ng PhilHealth, yung lahat po ng lumabas na pera sa PhilHealth, ilang porsyento po dyan ang pumasok sa no balance billing system ng government hospitals? Chichikin ko yung datos namin. May datos ba tayo dyan? Mr. Chairman, ang tinatanong ko, Mr. Chairman, is really the no balance billing. Kasi yan po ay napaka-stricto ng PhilHealth noong araw. Talagang binago pa namin ang procurement system namin. From purchase of medicines, we had to do consignment para sigurado kami na kompleto kami sa gamot. Ngayon, hindi ho lahat ng Pilipinas ginagawa yan eh. Nagtataka ako ngayon kung bakit napaka-generous nilang magbigay ng NBB. Ano bang nakain ng PhilHealth at ngayon, bila na lang, napakaluwag nila magbigay ng no balance billing. Mr. Morales, may sagot na ho kayo? General Morales, I'm sorry, naka-off po, naka-mute. May sagot na ho kayo, Mr. Morales? Parang naputol yung signal niya. Naka-mute pa rin. General, naka-mute pa rin po. Session suspended. Session resume. General Morales, go ahead. Kung maaari ho, ipoprovide namin yung data sa no balance billing tsaka yung no balance claim at para ma-generate ho namin, para mabigay natin. So, in case, Humihingi ho na kung ang data tungkol sa no balance billing ni Mr. Morales. Opo, opo. Yung balikan natin yung COVID natin, presentation natin. Meron lang akong gusto nyo gawin, Mr. Chair. Yes. Can we request yung pong kanina daw pong presentation on the COVID rates? Our technical group, yung pong kanina present ko na dun sa COVID rates, yun po ba, Honorable Remulla? Can we please share it sa screen? Anong particular po yung COVID cases? COVID cases. Sige po, forward lang ho natin.
tanong ko na muna, no? Baka ba hinahanap natin yung slide kay Mr. Morales, no? Magkano na ho ang ginagastos ng PhilHealth directly sa COVID cases na nag-bill po sa PhilHealth? Magkano na po ang ginagastos? Ang nailabas ho namin na pondo, yung IRM is 14.9 billion. Ngunit yung pumapasok ho na claims, nasa 1 billion pa lang ho. Ano ko yun? Ang pumapasok na claim, kung meron pang pending claim na 1 billion, nagbayad na kayo ng 14.5 billion? Oo, dun sa IRM. Meron din ho kaming gastos sa testing through the Philippine Red Cross at nakapagbayad ho kami sa kanila ng 380 million sa testing ho na ginagawa. COVID-related ho itong mga test na ito. Ngayon, ang lahat ba ho ng inyong binayaran for COVID, meron ho corresponding swab test? Ang lahat ng pasyente? Mr. Morales? Hindi ho, depende ho kung magka-qualify sila sa guidelines ng Department of Health. Meron hong 6 o 7 category ng mga mamamayan na pwede hong mag-avail ng libreng COVID testing. So sinunod ho namin yung guidelines ng Department of Health. Ang tinatanong ko ho, Mr. Morales, kung lahat po ng inyong binayaran for COVID, meron hong corresponding test yung mga tao yun, na sila po yung naging positive sa COVID. Kasama ho yung sa itemized billing na dapat nandun yung resulta ng test at anong test ang ginawa. Kasama ho. So lahat po yan na-check po ng inyong accounting department bago nyo ho binayaran? Manggagaling mo sa hospital, checkin ho natin to na compliant sila dun sa requirement na ito ay COVID case nga. Honorable Lumunia, we already have the slide. Kasi pwede nyo makita yung slide ulit. Sige po, forward pa. Doon sa COVID cases. Go ahead. Go ahead. Yan. Okay. Mr. Morales, are you there? Opo. So ang mild pneumonia sa COVID, meron kayong compensation sa hospital na 43,997. Ito ba ho ay itemized or is this a case rate? Case rate po ito. Case rate. So kahit mas maraba po ang ginastos ng hospital, kasi mild pneumonia, hindi na ma-ICU yan po ay binabayaran nyo pa rin ng 43,997 pesos kahit na hindi yun na nagastos ng ospital. Tama ba ho yan? Opo. So, pwede ho kayong nag-overpay dito po sa sitwasyon na to. Posible po yan. Posible ho yan. Mag-overpay ho sa kasong ito, ngunit baka may susunod ho na kaso na mas mataas naman ho dito. So, Hindi yun. Ang COVID po, pwede ho nagkaroon ng overpayment kasi ginawa niyo ho case rate ito. At sabi niyo, totoo yan. Ngayon, ang tanong po dyan sa susunod, meron ba ho kayong reimbursement mechanism sa mga ospital dahil nag-case rate kayo at nag-overpay kayo o ito po iregalo nyo na sa ospital pag sobra po ang binayad nyo? mag-average ho ito, napapasok sa 43,997 kung mild pneumonia ho. Hindi ho yan ang tanong. Ang tanong ko ho sa inyo, sa limbawa, ang nagastos lang talaga ng ospital sa pasyente, nasa 20,000 o 22,000, nagbayad kayo ng 20,000, di nag-overpay po kayo. Hindi ba, wala ba kayong mekanismo para ibalik sa inyo yung sobrang ibinayad nyo sa ospital? Mr. Morales?
General Morales, is he still there? Nawala ho. Anyway, Honorable Remulla, yan pong pondo na yan is 30 billion. So ang ibig sabihin, nagkaroon lang ng 10% na overpayment, that's already 3 billion. Yes. Yun yung binabanggit nyo. At any rate, Honorable Remulla, Kasi ano ko yan, Mr. Chairman that's what we call unjust enrichment or possible fraud on the part of hospitals na nag-overpay pa. Kasi ang insurance, the principle of insurance is only to reimburse. Hindi ho yan dapat naging profit center ng hospital ang insurance. Pag nag-overpay po yung insurance, meron pong prinsipyo na unjust enrichment. Dapat po hindi ganoon ang sistema ng hospital dahil ito po ay kawang-gawa na ng gobyerno para ho sa both the hospital and the patient. Pero pag nag-overpayment, Mr. Morales, yan po, nadadaya po ang taong bayan. Don't you realize that, Mr. Morales? Opo, naanuhon naman ho natin kanina na meron din ho mga ospital na nagkiklaim ho na hindi ho sila nababayaran. But ito ang case rate na ito, dahil ho, ang law of average ho ang lumalabas dito, yung mga, for example, below case rate ang ginastos, ang logic ho dito, ma-apply ho yung savings nila doon naman sa mga sumobra sa case rate. Yan po ang Ito yung justification. no pay sa public hospitals na policy ho natin. So, Ang tinatanong po, Mr. yun ang Morales, wisdom kung bakit ginagamit ang case rate. Honorable William Ed, ang tinatanong ko po, kung meron kayong reimbursement mechanism sa overpayment, kasi napakahalaga po niyan, kaunti yung pera ng gobyerno, pero pinamimigay natin na sobra, yung sobra, di ba dapat sa sinasoli? May sukli po dapat yan. Hindi nyo ba sinisigi ng sukli? Pwede hong sumagot dito si Dr. Ish Pargas na mas pamilyar ho sa mekanismong ito. Si Senior Vice President Pargas ho, ang SVP for Health Services Finance. If I may ho, Mr. Chairman. Vice President Vargas is recognized. Go ahead. Last question, Honorable Remulla. Go ahead, Honorable Vice President Vargas. Mr. Chair, Honorable Congressman Remulla. Opo, with regard to the COVID, I'm sorry, wala po si VP Vargas po dito. hello, sir. Mr. Chair, Go ahead, go ahead. Mr. Chair, Congressman Remulla, with regard to the COVID pack, Yes, please. Dr. Vargas? Hello, Mr. Chair. Go ahead, May I General. request SVP Pargas to answer this question because he is more familiar with the mechanism. So, Vargas, we're waiting for Dr. Vargas. Hinihintay po namin. Mr. Chair, good morning. Wala ba siya on screen? Wala ba siya on screen? Go ahead, SVP Vargas. Go ahead. Wala ba siya? Wala siyang screen? Vargas? Wala sa Zoom? Wala. Wala siya sa Zoom screen Mr. Chairman. Dr. Vargas is not on the Zoom screen. Baka pwede ko, ibigay na lang ni Mr. Morales yung kanyang slot sana. Go ahead, SVP Vargas. Yes, good morning, Mr. Chair, Congressman Remulla. With regard to the COVID packages po, what we did was to actually cost the healthcare. Nakamute. So mute. SVP Vargas, I'm sorry, nawala po yung inyong voice. Sound. SVP Vargas.
SVP Vargas, I'm sorry we cannot hear you. Mute. SVP Vargas, we cannot hear you. Session suspended. Mr. Chairman, can we request the presence of Dr. Vargas here? Yes. Maybe, Honorable Rimulya, we can do it in the next hearing. Not, yes. we Yes, will do please, that. for the next hearing, Mr. Chair. Okay, Honorable Rimulya, SVP Vargas, can you now unmute yourself? Pwede ka na po bang magsalita? Ayan, go ahead. Mr. Vargas, ito lang, no? Request ko lang ho na sumipot kayo rito sa session, kahit konti lang po tayo, sapagkat mas madali ho tayo mag-uusap kung kayo po dumating in person. Pwede ba ho yun sa next hearing, Dr. Vargas? Mr. Chair, Congressman Remulla, yes, sir. Okay, that's ano. Mr. Chair, I will give my time already. I just want to question Dr. Vargas in the next hearing. Since anyway, he's the one coaching, by all accounts, coaching Mr. Morales on the answers to our questions. SVP Vargas, on the question of the Honorable Rimulya, can you make a written reply to the committee, which will later be propounded by the Honorable Rimulya on the reimbursement scheme for the overpayment? Salamat po. SVP Yes, Vargas, Mr. Chair. salamat po. Okay. Well, before I proceed to the Honorable Alabastro, our minority floor leader will just give an opening statement on the resolution he filed. Ang kagalang-galang nating minority floor leader, the Honorable Benny Abantes, recognized. Thank you, Chairman of the Committee on Public Accounts. Magandang umaga po sa inyo lahat, mga kasama ko dito sa Kongreso. House Resolution number 238 that was filed about a year ago by yours truly and the members of the minority, entitled Resolution of the Minority for the Appropriate House Committee to conduct an investigation on the allegations of fraudulent medical claims, mismanagement, and negligence, graft and corruption against Philippine Health Insurance Corporation, or PhilHealth, in aid of legislation for purposes of instituting real reforms, review of PhilHealth policies, and assessment of its effectiveness in the implementation of the Universal Healthcare Law, Republic Act number 11223. PhilHealth is a government corporation with a mandate to administer the National Health Insurance Program. This was created to provide health insurance coverage and ensure affordable, acceptable, available, and accessible health care services for all citizens of the Philippines. This social insurance program shall serve as the means for the healthy to help pay for the care of the sick, and for those who can afford medical care to subsidize those who cannot. With the passage of Republic Act number 11223 on 20 February 2019, otherwise known as Universal Healthcare Act, PhilHealth's mandate became even more daunting as the government embraces the policy to protect and promote the right to health of all Filipinos and initial health consciousness among them. The UHC mandated PhilHealth to provide a progressive universal health care program to ensure that all Filipinos are guaranteed equitable access to quality and affordable healthcare goods and services, and protected against financial risk. Following investigative news reports of another round of disturbing events about dishonesty, falsification, overpriced IT budget,
widespread graft and corruptions, including a total of 15 billion peso in fraudulent funds and 154 billion peso PhilHealth loss, which in the 5 years of PhilHealth financial statements is not even accounted for. PhilHealth is again in the forefront of our newspapers, online discussions, news coverage, and other social media accounts. It was also exacerbated by the current pandemic, as PhilHealth is the primary institution that provides financial relief to those stricken with COVID-19 disease. While this Committee on Public Accounts would like to discuss the current situation, this representation cannot accept the fact that other issues that they have raised have yet to be answered. PhilHealth President Ricardo Morales was appointed in July 2019, and the minority bloc filed House Resolution 238 in 15 August of the same year, requesting that the House of Representatives direct the House Committee on Health to conduct an investigation and inquiry in aid of legislation on the modus operandi of WellMed of allegedly filing fictitious, fraudulent medical claims, the inaction of PhilHealth employees, and their alleged involvement with WellMed, PhilHealth's obvious lack of controls, mismanagement, and neglect, the COA's blind eye in aid of legislation with a view of instituting real reforms, review of PhilHealth policies, and assessment of its effectiveness in the implementation of the Universal Healthcare Law, Republic Act Number 11223. Specifically, to hear from PhilHealth about the following. Number one, a three-part investigative report by the Philippine Daily Inquirer exposed the modus operandi of WellMed Dialysis and Laboratory Center Corporation of allegedly filing fictitious fraudulent medical claims before PhilHealth by using deceased patients and legitimate patients who have not claimed full weekly treatments, which started as far back as March 2016. Number two, these fictitious fraudulent medical claims were made possible because of PhilHealth's reliance on merely monitoring and reports of healthcare providers on the status of patients' medical services and PhilHealth employees' alleged involvement, resulting in over 154 million peso in losses to PhilHealth since 2013, to the detriment of the Filipino people and those who have been subsidizing the fund. Number four, what is even more alarming is that this particular form of fictitious fraudulent medical claims was not in the 2018 Commission on Audit report on PhilHealth, and which COA has yet to address. And number four, this development on the state of affairs of PhilHealth and the obvious lack of controls, mismanagement, and neglect, which even the COA has yet to address, cause is disconcerting. Not only for PhilHealth, as the primary institution that brings acceptable, available, and accessible healthcare services, but as well as the future and the impending implementation of the Universal Healthcare Law, Republic Act Number 11223. This representation would like PhilHealth to address these issues and shed light on this, not to add insult to injury on the current issues it is facing, but to know what is going on about this in aid of legislation, as well as to protect its funds, given the fact that per investigative news reports, PhilHealth is claiming that it has a 154 billion peso loss. Mr. Chair,
I heard General Morales stating a while ago about the need to just rehabilitate PhilHealth, but not to actually dissolve it. Mr. Chair, we really do not want to dissolve the PhilHealth Corporation. But if we will not be able to address the fraudulent claims, the corruption going on, the so-called mafia that is present there, I would even think, Mr. Chair, that truly PhilHealth ought to be dissolved and the name must be changed, and the people that are officers of PhilHealth right now should resign and be replaced by others who can do the job. Thank you very much, Mr. Chair. Maraming salamat, our Honorable Minority Floor Leader. Comsec, we have other participants who came in. Can you please recognize? Yes, Mr. Chair. We would like to recognize the presence of the following House members via Zoom. The Honorable Michael Romero, the Honorable Enrico Pineda, Honorable Onyx Crisologo, Honorable Marcel Nagano, and the Honorable Rosemary Arenas. Thank you. Comsec, thank you so much. Ngayon po, magpuproceed naman po tayo, again from the minority. The Honorable Stella Albaso Kimbo is recognized. Honorable Kimbo, go ahead. Salamat po, Mr. Chair. Honorable Kimbo, before you start, marami po kasi tayong nakalista na magtatanong. With the kind indulgence of all the members, medyo magsistricto lang po ako sa oras para lahat naman po makapagtanong before the actual session. So with that, Honorable Kimbo, please go ahead. Salamat po, Mr. Chair. My questions are for General Morales. General Morales, good morning po. General Morales. Good morning po, General. Hello. Okay po. Anyway po, ang concern ko po has to do with the effects of possible corruption or fraud on the survival of PhilHealth. So ang worry ko po ay baka naman po kapag maging talamak ang fraud sa PhilHealth, baka yan naman po ay ikamatay ng programa. And yesterday po sa Senate hearing, nabanggit niyo po yung actuarial life. Can you please explain to us what you mean by that? Okay, Mr. Chair? Yes, PhilHealth, General Morales. I understand they have an actuarial. Napanood ko rin po kahapon yung sumasagot. Would you like her to answer, Honorable Kimbo? Sige po, nandiyan po ba si Actuary Nerissa? Could you please repeat your question, ma'am? So nabanggit niyo po yung actuarial life yesterday po sa hearing. Can you please define to us? Briefly lang po. Opo. Bali, yun po actuarial life, considering that because of the pandemic, there is a double impact on the program. Yung definition na lang po, ma'am. Ay, So, definition po ng opo. actuarial life Opo. is yung po yung number of years na tatagal na lang po yung pondo ng PhilHealth. In terms of benefit payments, tama ba yun? So if you say that the actuarial life is 1 year, what does that mean? Yung natitirang pondo sa reserba ninyo ay sapat na lang sa pangbayad ng benefit payments equivalent to 1 year? Is that correct? Yung po actuarial life is hanggang kailan na lang po magtatagal yung pondo. So kung wala na pong pondo by the end of 2021, ibig sabihin po hanggang 1 year lang ang actuarial life. Yun na nga po, pag sinabing 1 year, that has to do with the remaining balance sa reserve fund. Tama po?
Opo, kasama po yung papasok na collection at ibabayad sa benefits. Benefits, pati Opo. operations. Pati Opo, bali po. operations. Yes ma'am. Bali yung So reserva in other po. words, if I add up average annual benefit payments and operational expenses for 1 year, yun po yung 1 year na actuarial life. Kasama na rin po yung papasok, ibabawas po doon yung papasok na collection. So kung halimbawa po may reserba tayo na 110 billion by sabihin nating end of 2019, may papasok po tayo na collection at ibabawas natin yung benefit payouts tsaka yung operational expenses. Mababawasan na po yung reserba by end of 2020. Pagdating po sa 2021, i-consider pa rin po natin yung papasok na collection at ibabawas din po natin yung benefit payouts at saka operational expenses. At kung hindi po matatapos ang pandemya by 2020. Sige po, mamaya na po. Yes po, So sige po. anyway po, so when you say 1 year na lang ang actuarial life ninyo, anong ibig sabihin nun? Magkano na lang po ang balance ninyo? Pagdating po sa end of 2021, mawawala na po ng pondo. Okay, wala na sa 2021. So ano yung projected at the start of 2021 or end of 2020? Hindi ba yun yung Opo. Bali, ang projected po by end of 2020 is about 44 billion na lang po ang matitirang pondo. So, and that is equivalent to 1 year of actuarial life? Actually, less than na lang po. Kasi po, ang ina-expect nating babayaran sa 2020. Ma'am, ayusin po natin ang definition ninyo, ha? Opo. So, it's more or less about 44, kung sinusundan ko po ang sinasabi ninyo. Kasi ang sabi ninyo is end 2021 na lang ang buhay ng PhilHealth, di ba? Bago pa po mag-end 2021. So ano exactly? 6 months? Bali less than na lang po. Sandali lang po 3 ha. months? May ina-expect pa po kasi tayong papasok na collection na 160 less. Alam niyo po, ma'am. Yes po. Ito na lang po. Kaya ko yan tinatanong is kasi nakakagulat po. Dahil can you please confirm that as of August 2019, base rin po sa isang statement ni Secretary Duque, ang actuarial life daw po ng PhilHealth at that point in time was 10 years. Can you confirm that? Tama po yun. Opo. Bago po mangyari ang pandemya, ina-expect po natin na actuarial life ay mahigit 10 taon po. So how did you go from 10 years to 1 year in less than 1 year? Kasi hindi pa naman po August 2020. So yun yung aking malaking concern. Because kung tama po, no, can you please confirm, as of the start of the year, ang reserves ninyo ay 109 billion. Just maikli lang, yes or no? Tama po. Ang premium contributions ninyo last year, so as of December 31, 2019 is 146 billion. Tama po. Ang investment income ninyo kulang-kulang 8.5 billion. Tama po. At ang benefit payments niyo last year 137 billion. Tama po. So kung kinuha ko ang reserve balance, beginning balance, I add premium contributions, I add investment income, I subtract benefit payments, that's about 119 billion. Tama po. Magkano po ang operating expenses ninyo? For this year po, 7 billion po. Hindi, yung buong taon ng 2019. Mga 7 billion po for the whole year of 2019. So, I subtract 7 billion from 119. Dapat may balance kayo ng mga 112 billion entering 2021. Tama po? Mga ganun po. Yes, At tama po. ang nangyari lang naman po is of course, malaking problema yung pandemya, pero based on claims so far is 14.9 billion ang nilagay ninyo, no, sa mga hospitals. Pero ang claims so far is only about 1 billion. Tama po? Yun pong liquidated out of the 14 billion ay 1 billion po. Bali, dun po sa
pasok na benefit payouts for 2020, bago po mag-COVID, we were expecting about 184 billion payouts for 2020 bago po magka-COVID. Ngayon po, ang COVID na ina-expect namin for this year is about 45 billion. Ngayon po, ang collection po, yes ma'am. Sandali lang po, sorry. 45 billion ang ina-expect ninyo na total COVID payouts. For this year po, yes po. At bakit po naging 45? Kasi po, Bali Opo. right now po, naka 1.2 million testing sa buong bansa. Magkano po nagastos na sa testing ng PhilHealth? So far po, ang nabayaran pa lang po namin at nailabas namin para sa testing ay mga 300 million. Pero po, dahil po, yes ma'am. Meron po Hindi ko talaga maisip kasi po yung 1.2 million tests, kahit na in-apply ko po yung maximum na case rates, no? In-assume ko na walang donations, etc. Eh hindi naman po yan naabot ng 5 billion, di ba? Sa current testing rates. And then in addition po, yung ating 100,000 cases ng COVID, eh halos 20% lang naman po ang maho-hospitalize dyan, di ba? And if I apply, again, the distribution by type of pneumonia, yung mild, severe, etc., hindi po aabot ng 45 billion kahit na i-multiply ko pa yan by 10. Diba? So, kung pwede po sana, no, i-share ninyo sa amin itong detailed forecast ninyo kung bakit 45 billion ang inaasahan ninyong gagastusin ng PhilHealth. Sige Because po. malayong-malayo po sa aking estimate, no? So briefly lang po, anong dahilan kung bakit ako po more or less nasa 5 billion eh. So bakit umaabot ng 45 ang forecast ninyo? Bali po yung pong cases na in-expect na ang pinroject po, bali nagpatulong po kami sa FASTER team. Ang pinoproject po for this year is about 209,000 cases for this year po. So currently ilan po dyan ang hospitalized? Doon po sa Ang sabi po ni Secretary Harry Roque, 90+% are mild cases. So ilan ang inaasahan ninyong ma-hospitalize dun sa 209? Opo. Yung pong sa bali iba-iba pong depende po sa severity. Yun pong mga mild cases nilalagay po natin sa CIU. Yun po ang Ganito na lang po ha. Ginawa ko na yung math. Okay, in-assume ko po ang projections, no? Sabihin natin 209,000 cases, and we assume 20% are hospitalized because that's the global measure. I use the global distribution for mild, severe, and moderate. Ang computation ko lang po dyan, maximum na is 3.2 billion. Ganun lang po. Hindi po talaga aabot yan ng 45. Ang worry ko po is sa kakaproject ninyo ng napakalaki, nagkakaroon po ng mas malaking leeway sa fraud na hindi naman po maganda, no? Kasi sa ngayon po, talagang binabantayan po natin yan. So yan po ang request. Opo. Yes. Minultiply mo ba doon sa severe case yung 209,000? Kasi pag nilagay mo doon sa case rate nila, napakalaki aabot ha? So sa ngayon po, ang ginamit ko po is 209, no? So sabi niya kasi 209. So, ang estimate ko kasi po is for 100,000, and assuming nga yung hospitalization rate of 20%, 1.6 billion. And since she said ang projection niya is 200, minultiply ko lang po ng dalawa. So, ang expectation ko po is 3.2 billion pesos ang dapat itabi for hospital claims. Kasi pagka nilagay mo yung 209,000 cases, ginawa mo kaagad yan na dun sa severe, yung talagang severe. Exactly. That would be 161 billion pesos. Kaya tama ka rin po. Pareho tayo ng pinag-iisipan na they can easily manipulate yung cases multiplied by the case rate. Talagang lalaki po ang babayaran. Thank you, Honorable Kimbo. Salamat po, Mr. Chair. So, Madam Actuary, hihintayin ko po ang details na yan, but let me proceed to the next.
Sabi niyo po paulit-ulit kahapon na mamamatay na ang PhilHealth, kailangan daw ng subsidiya mula sa gobyerno. But let me just confirm, hindi po ba sa lahat po ng members ninyo, meron naman po tayo na kahit anong mangyari ay makakabayad ng premiums. Tama po? Madam Actuary, kasama po dyan ang gobyerno, ang ating government employees na kumukolekta po kayo ng 18 billion. Kasama po dyan ang indirect contributors. No? Ibig sabihin yung sinasubsidize po na national government. That was 69 billion last year. Tama po, Madam Actuary? PhilHealth? Ulit po sana yung question. Kasi kahapon po sa Senate hearing, di ba, madalas niyo pong sabihin na kailangan na talagang isubsidize ang gobyerno dahil hirap po kayong mangolekta ng contributions. Pero ang tanong ko po is, hindi po ba sa ilang type ng members ninyo ay sigurado naman po na mababayaran ng kanilang premium? Tama po? Nandiyan po Opo. ang government employees na last year po kumolekta kayo ng 18 billion. Nandiyan din po yung indirect contributors natin. In other words, yung subsidize ng ating national government. And can you Opo. confirm that you collected 69 billion po last year? Yes po, sa 2019 po, yes. In other words, can you confirm that when you say nahihirapan kayong mangolekta, ang at risk lang po dyan yung collections nyo po from the private employers, which amounted to 50 billion last year. Tama po? Tama po. Pero dyan sa 50 billion na yan, ano po bang projection nyo? Magsasara po ba lahat ng ating mga kumpanya at talaga pong hindi na makakabayad at all? Hindi naman po. Meron lang pong portion na hindi makakabayad. Correct. Ang sinasabi ko lang po is, ako po, gumawa rin po ako ng simulations, no? Hindi po ako actuary, pero gumawa po ako ng simulations ng iba-ibang scenario as to kung ilang porsyento ang hindi po makakabayad. Sa tingin ko po, meron pa rin naman pong substantial amount of collections. No? Ang ibig sabihin, kailangan nyo lang pong i-effort. Tama po? Tama po yun. So Opo. can you submit to us your projection of premium contributions po? Sige po. We will do po. So next po, ang investment income ninyo, palagay ko hindi naman po magbabago yan kasi long-term ang inyong placements. Tama po? Maliban na lang po kung kakailanganin na pambayad for the year. Hindi po, investment income lang po. Ihiwalay natin ang expense. Income lang po. Long-term Opo. placement po, di ba? So more or less stable. And ang next ko na tanong is on the nature of insurance programs. Hindi po ba, ano ang epekto kapag ang isang tao po ay hindi makabayad ng premium contributions? Ano po ang mangyayari? Under po dun sa UHC law ngayon, immediate eligibility, ibig sabihin po, maski hindi sila nakabayad, they can avail of the benefits. So ganun po lahat, no? So kung tama po ba yon, pag employer ka, hindi ka talaga makabayad, ay hindi sila madedelist? So lahat ay tuloy-tuloy pa rin ang pagbayad, pagiging eligible sa benefits? Doon po kasi sa law, hiniwalay po yung pag singil po at saka yung pag-avail ng benefits. Although we have this, pwede po kaming maningil using yung pong may mga sanctions din naman pagka hindi Madam, actually, magbabayad. simple lang. Meron kayong 9/12 rule. Di ba? Ngayon po na wala na po iyon dahil sa Kailan po UHC. tinanggal? Sa UHC law po, immediate eligibility na po. So ibig sabihin lahat talaga ng hindi makakabayad ay eligible pa rin hanggang ngayon. Opo. Pero meron pa rin, dapat po masingil pa rin po namin sila. Honorable Kimo, can we wrap up? Siguro po bigyan niyo na lang ang aking request po is sana po magkaroon kayo ng actuarial validation as to yung sinasabi ninyong actuarial life na 1 year, because sa akin palagay po ko ay talagang it cannot be 1 year left, no? So ang problema po diyan is if you say it's 1 year, ang expectation ng tao is mawawala lahat ng pondo na yan, 'di ba? So para sa amin po na
para sa aming monitoring, no? Bigyan niyo po kami ng actuarial validation, and this validation should be done by a third party, no? Kasi kayo po ay actually, sana po external ang validation. And last na lang po, Mr. Chair, if I may say something about case rates, kasi nga po ito ay paulit-ulit pong pinag-usapan kanina. Ako po ay isang health economist, nagturo po ako ng health economics sa UP. Ang aking PhD dissertation po ay tungkol po sa case rates. So may I share po a little bit of knowledge on this matter. Ang lahat po ng textbooks na nakita ko po sa buong buhay ko ay nagsasabi po ng ang pinaka-inefficient na payment system ay ang fee for service. In other words, ito po ay pinaka-palpak na klaseng payment system. Ang dahilan po niyan is because a fee for service system tends to reward the inefficient provider. Ibig sabihin kasi ng fee for service is kung ano ang sinisingil ng isang hospital, yan ay babayaran ng PhilHealth. So kung sinabi ng hospital 10,000 pesos, yan po ay babayaran ng PhilHealth. Ang problema po is kung ang hospital na yan ay inefficient, no? Halimbawa, 300,000 ang siningil. But for the same case, if there's another hospital that charges 150,000, and that more efficient hospital is paid 150,000 by PhilHealth, ang nangyayari po dyan is doble ang kinita nung inefficient mo na hospital. So that's the reason for why generally hindi maganda ang pagtingin sa fee for service, which is why that's the reason for why PhilHealth at one point in time shifted to case rates. Ang problema naman po, Mr. Chair, is that PhilHealth gave case rates a bad name. No, dahil po sa hindi magandang pag-implement ng case rates, doon po tayo nagkakaroon ng problema. Kaya kung sa tingin po natin ang problema ay ang case rates itself, hindi po. Because ang case rate po, in theory, should be able to help in cost containment. Yun po ang dahilan kung bakit there's a shift towards case rates, and this is a global pattern. Ang problema dito sa atin is ang sikreto po kasi sa case rate is dapat correct ang pag-compute ng case rate. In other words, base sa clinical practice guidelines, kung sinabi ng guidelines is for this sickness, kailangan 3 days ka nga sa hospital, you need the following medicine, you need the following tests, you need the following consultations or visits by a physician, and kino-cost out yan. Ganyan po mag-compute ng case rate. And if you do that properly, hindi po tayo magkakaroon ng overpayment nor underpayment. In other words, if your case rate is properly computed, wala po tayong problema ng overpayment nor underpayment. Ang problema ngayon, dahil libo-libo ang case rates, and I think that's more than 3,000 plus case rates, we cannot, for the life of us, expect PhilHealth to compute a proper case rate for all of those. So ang aking mungkahi po, is doon sa all case rate system, baka ang pwedeng tanggalin is the letter A. Wag na lang po natin siyang gawing all case rate system. Kundi pumili lang po tayo ng 32 cases, and these 32 cases already account for 90% of all PhilHealth claims. If we can concentrate on properly costing out 32 cases na walang overpayment at walang underpayment, sa tingin ko po, this will work. In other words, a hybrid system of case rates for the top 32 claims and allow fee for service for everything else. And finally po, dahil ang COVID is a new thing, no? Hindi natin alam ang behavior niyan. It's pointless to use a case rate for COVID. No, dahil hindi natin alam kung ano pa ang correct clinical practice guidelines dyan. So I am with you, Mr. Chair, in your recommendation na hindi dapat mag-apply ang case rates po para sa COVID. So pasensya na po, napahaba. But yun lang po ang gusto ko pong i-share. And maraming salamat po, General Morales, Mr. Chair. Maraming salamat, Honorable Kimbo. Again, si Honorable Stella Kimbo does not only have a doctorate on health economics, pero isa po yan sa mga profesora namin sa pamantasan ng Pilipinas. Noong pong panahon namin, matanda po sa akin si Honorable Kimbo, summa cum laude po yan ng batch po namin. But anyway, Honorable Kimbo, the fee for service na pinabanggit po natin, it's not exactly the fee for service. I agree that there should be a ceiling.
Ang nangyari nga lang po dito sa case rate na ginawa nila, and I've been telling General Morales about this ever since, no budget hearing, magkasama po tayo, Honorable Kimbo, hanggang sa ngayon, na tama ka. Kumbaga po sa mafia, yung Riculo, nabuo nila sa isang policy under the case rate system na dito nagkaroon ng butas sa korupsyon, dito nagkaroon ng butas ng panluloko sa pondo. But I do not also agree, dapat nga ako yung sinasabi natin blended na paghahalo. There should be a ceiling. The fee for service, hindi naman po pwedeng bukas lang. Kailangan may ceiling sa gastos. Nangyari nga po, I agree with you, Honorable Kimbo, kailangan po mabuo natin ng isang formula. And tingin ko, pagka nagawa po natin yan, everything else will follow, computerization and everything. Because even if we computerize, if the policy remains, parang pong kinomputerize natin ang corruption sa loob ng PhilHealth. So thank you, Honorable Kimbo. I now proceed to the Honorable Dante Marcoleta. Honorable Marcoleta is recognized. Honorable Marcoleta, you recognize. Wala pong sound, Congressman Marcoleta. Naririnig po ba ako? Opo, go ahead po. Salamat po, Mr. Chair, at ako po ay natutuwa sapagkat mukhang nakikita natin ang pinakaugat ng problema kung ang pag-uusapan ay ang issue ng PhilHealth. Tama po kayo sa inyong naunang pananalita. Natukoy nyo kaagad yung pinakaugat sapagkat ako rin sa pansamantalang pagdinig natin sa mga nauna sa ating nagtanong, lalo na itong pinakahuli si Congresswoman Kimbo, at palagay ko sasang-ayon din ako na yung talagang sentro ng suliranin sa PhilHealth ngayon ay yung all-case policy. Nakikita ko na dapat talaga case-specific ito sapagkat hindi nga naman tama na ipalalagay natin na ang pagbabayad ng bawat isang pasyente ay palaging nandun dun sa maximum. Samantalang tama rin naman na hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay yun ang talagang babayaran ng pasyente. At nakita ko, sa tuntunin naman pala ay kung sakaling sumobra, ang magbabayad naman talaga ay yung pasyente. Kaya hindi ko maintindihan yung logic, ano? Yung actuary nila, palagay ko malaki yung problema ng kanilang estimate. Kasi Mr. Chair, kung ibababa natin ang ating discussion sa umagang ito, ayon doon sa pangunahing o pangunang salita ng Pangulo ng PhilHealth, lumilitaw dito na wala na palang parang opsyon ang PhilHealth kundi bayaran ang isang ospital ng maximum, samantalang ang kanyang ang kanyang ginamit pala na medical intervention ay hindi naman pala ganoon karami. Gusto ko sanang tanungin si President Morales kung nandiyan pa siya, Mr. Chair. President Morales recognized. President Morales, naririnig po ba ninyo ako? Opo, magandang umaga po. Magandang umaga po sa inyo. Para po maintindihan pati ng mga kababayan nating nagmo-monitor sa pagdinig sa ngayong umaga, kung tayo po ay nasa palengke o nasa talipapa, kunwari po ang pinag-uusapan ay bibili ang isang kababayan ng talbos ng kamote. Halimbawa po yung suggested price, Mr. President, ay 10 piso yung isang tangkay ng kamote, talbos ng kamote. 10 piso yon, maaari po siyang tumawad, hindi po ba? Kung sakasakali matawaran niya ng 7 piso, mas maganda po kung maibaba yun. Tama po ba? Opo, tama po. Kasi po, ang inyong takot kanina, kaya nilalagay niyo sa maximum, yung ibang ospital o yung ibang talipapa, ang tingin niya doon ay talbos ng kamote, pero pababayad niya sa PhilHealth ay yung pala yung arugula. Medyo mahal po yun sapagkat yun ay
kinakain po ng mga medyo nakaririwasa sa buhay. O kaya naman po isang talbos ng ampalaya at ang halimbawa, ang presyo po nun ay 15 pesos lang ang tali. Ngayon, ipinasa po nung talipapa na yung pala ay alfalfa. Mahal din po yun o kaya spinach. Baligtad po ang nangyayari, Mr. President, imbes na makatawad po yung ating bumibili ng talbos-talbos, ang nangyayari po, ang binabayaran niya ay mas mataas na presyo dun sa produktong yun lang naman ang kanyang tinutukoy. Talbos lang naman po ng kamote. Isang tali ng kangkong eh. Ipinasa na spinach, ipinasa na arugula, malulugi po talaga ang PhilHealth. Ngayon, Mr. President, ang issue po talaga ay yun nandun sa all-case policy. Siguro po, tingnan nating mabuti yan sapagkat dyan nag-uugat ang pinaka-problema ng PhilHealth. Ngayon po, Mr. President, bago ko po ituloy ang pangalawang tanong ko, sapagkat ito'y may kinalaman dun sa audit observation memorandum ng COA na ito po ay merong petsang July 9, 2019, Mr. President. Ito po ay naka-address sa inyo at for the attention of Mr. Renato Limsiaco Jr., Senior Vice President, Fund Management Sector, at saka sa ngangalang Sherry Carmen Divina, Acting Senior Manager, Controllership Department. Ayon po dito sa kalatas na ito na ibinigay sa inyo ng COA, Mr. Morales, meron po silang 6 na observation. Binasa ko po ito, pero ito po ay tumutukoy doon sa pamamaraan po ninyo ng pagsusumite ng inyong financial statements at lahat ng may kinalaman sa detalye ng accounting at auditing yung mga figures ng PhilHealth. Sa tingin ko po, very valid po yung kanilang observation at kayo po yata ay binigyan ng 2 araw para sagutin ito. Kung ito po inatanggap ninyo halimbawa ng July 10, kasi July 9 po yung petsa nito, masasabi ko po ba na ito'y nasagot na po ninyo sapagkat lahat po ng pagtatalo natin dito o maring pagtatanong namin, mawawalan po ng kabuluhan kung hindi po nakaayos ang inyong sistema na nakita po yung 6 na basic flaws o deficiencies na sa kaparaanan ng inyong pagbibigay ng detalye sa mga ulat ninyo sa mga stakeholders natin. Can I assume, Mr. President, that the audit observation memo of the Commission on Audit has been replied to? Di pa nga eh. PhilHealth, you can answer back, please. Mr. Chair, alam po, may problema po talaga yung ating komunikasyon. Kanina ko pa po napapansin. Iminumungkahi ko sana sa inyo na sa susunod nating pagdinig sa napaka-importanting isyong ito sapagkat dito tinutukoy na natin yung diagnostic condition ng buhay ng PhilHealth. Sa totoo lang, Mr. Chair, dito nakasalalay ang kapalaran ng marami nating mga kababayan sapagkat kung ito'y pera lang nating personal, Mr. President, siguro kahit hindi na natin masyadong ingatan, total pera naman natin eh. Personal nating pera ito eh. Pero ang pera pong nasa inyong pag-iingat ay tinatawag nating fiduciary in nature eh. Ito po ay inyo lamang iniingatan in trust sa pangalan po ng mga stakeholders at mga miyembro nito na sa pagdating ng araw ay talagang kanilang aasahan sa pag-alalay sa kanilang kalusugan. Kaya mas lalo po natin sanang ingatan ito. Ingatan pa natin kaysa sa sarili nating buhay dahil hindi po natin pera ito eh. Mr. Chair, ang dami ko po sana gustong itanong, lalo na po yung mga detalye, pero meron po tayong problema sa komunikasyon. Inihiling ko po sana kung papayagan ninyo sa susunod nating pagdinig
sana magkita-kita na lang po tayo dyan sa plenary. Sasama po ako dyan kung nandyan po si President Morales at saka yung pong mga pangunahing responsible officers para mas madali po nating mapag-usapan sa mas efficienting pamamaraan, Mr. Chair. President Morales. Yes po, I'm here po. Mr. Chair, Go ahead. narinig po ba ninyo yung aking mungkahi bago ko tapusin yung pagtatanong ko? President Morales, narinig niyo po ba? Opo, kung kami po ay tatawagin ay pupunta ho kami sa plenary at magiging available ho kami. Mr. Chair, naririnig po ba ninyo ako? Go ahead, Congressman Marcoleta. Mr. Chair, kanina po ay iminumungkahi ko sana para maging mas efficient yung pag-conduct po natin ng pagdinig ay lahat po sana ng responsabling official ng PhilHealth, kasama na po ang Pangulo, Mr. Morales, sana po ay maimbita natin ang personal sa plenary mas para lalo nating matukoy at mapag-usapang mabuti ang mga problemang kinasasangkutan po ng PhilHealth ngayon. Yes, Deputy Speaker Marcoleta, actually talaga naman papunta ang PhilHealth. Nagpaalam po naman sila kagabi na kung maaari lang po daw ay pagbigyan sila dahil nagkatagalan po ng hearing sa Senado. Na ito naman po pinabayaan natin. Pero sa susunod po, we will make sure that they will be here in plenary, Deputy Speaker Marcoleta. Salamat po, Mr. Chair. Napakarami po kasi ng mga tanong po sa aking listahan. Pero ang iiwanan ko lang muna sa ng tanong kung meron na pong sagot ang Pangulo ng PhilHealth, tungkol po dun sa audit observation memo na pinadala po ng COA sa kanila na may petsang July 9, 2020. Kasi po inihiling yata ng COA na isagutin nila ito sa loob ng 2 araw pagkatapos na ito ay kanilang matanggap. Gusto ko pong malaman, Mr. President, kung meron na po kayong sagot sa COA, observation memo, at kung po pwedeng ang mga kasama ko po sa pagdinig na ito ay mabigyan po ninyo kami ng kopya para mas maliwanagan po natin ang napakaraming problemang bumabalot sa PhilHealth ngayon. Opo, pwede hong malaman ko ano ho yung AOM number nitong galing ho sa COA na reference number. Ang AOM reference number, Mr. President, ay 2019-028 close in parentheses 18, pagkatapos merong HQ o HO. May petsa pong July 9, 2019. At ang nakapirma po mula sa COA ay nagngangalang Julia Lacorte, Audit Team Leader, at Attorney Reynaldo Darang, Supervising Auditor. Ito po ay Audit Observation Memorandum na halos 7 pahina po. May July na... Marcoleta, may we recognize COA? Ang COA po kasama natin dito kung pwede po sumagot. At July 9, 2019 po pala. Ibig sabihin, last year pa po ito. Sa makatwid, pwede nating i-assume na po na ito ay nasagot ninyo. Wala po kasi kaming kopya. Kung ito po ay nasagot ninyo, 6 na observation po ito na sa tingin ko ay napaka-importante. Kailan na-receive? Ito po ay tumutukoy sa pamamaraan ninyo ng pag-uulat, hindi lamang po ng inyong pondo, kundi sa paraan ng inyong pagtataya. Katulad po kanina ay nabanggit yung actuarial life ng PhilHealth. Nakatatakot na sabihin ninyo na 1 taon na lang. Paano po nangyari yun? Para pong kapag sinabi po kasi ng actuary ninyo, Mr. President, na hanggang 2021 na lang, o maaring mas maaga pa ng konti dyan, nakakatakot po yun. Sapagkat paano po tayo nagkaroon ng actuary kung ganun din po pala ang magiging kasasangkutan ng pondo natin. Ang actuary po kasi, sa pagkakaalam ko, Mr. President, kaya tayo nag-hire ng actuary para mabantayan po natin yung buhay ng pondo. Hindi yung bigla na lang nating sasabihin na 2021 na lamang po pala, nakapagbibigay po ng
ng takot yan sa ating mga mamamayan. At hindi lamang po siguro corruption ng issue dyan, kundi takot na rin po ang naibibigay na impresyon para sa ating taong bayan. Hindi po siguro ganun ang objective ng PhilHealth, Mr. President. Opo. Yung pong actuarial calculations, may mga assumption ho yan. Yung PhilHealth ho, bilang social health insurance, ang bali re-insure ho niya is the national government. May mga assumptions ho yung actuarial calculations na kung titigil na ho lahat ng pasok ng premium sa ng subsidy, maaaring ganyan ho mangyayari. Pero nakikipag-unay ho kami sa Department of Finance at sa Department of Budget and Management at saka sa Insurance Commission upang mapangalagaan ho ang actuarial life ng PhilHealth. Based ho sa mga assumptions yung binigay ng actuary kanina. Ngayon, dun ho naman sa AOM ho ng Commission on Audit, nasagot na ho namin ng July 11 ito. Meron ho kaming stamp receipt. Ngunit magpo-provide ho kami sa inyong kopya ng aming sagot sa COA. Salamat po, Mr. President. Yung pong mga assumptions ng actuary, naiintindihan po namin yan. Ang hindi lamang po magandang marinig ay yung biglang malalaman po namin na sa mga assumptions na yan ay halos 1 taon na lang ang buhay ng ating pondo. Sa palagay ko, yung ganun pong mga statements ay hindi kailangan ngayon, lalong-lalo na po sa panahon po ng krisis. Bago po mapunta sa ganung kalagayan ang pondo ng PhilHealth, dapat sana ay binabantayan po natin. Yun nga pong 10 taon ideal nga lamang po yun. Dapat nga sana ang buhay ng isang pondong katulad ng PhilHealth ay talagang nababantayan sapagkat yan po ay kakailanganin sa panghinaharap. Hindi po magandang impresyon na ang isang bagay na dapat ay tumulong sa panghinaharap na pangangailangan ng ating mamamayan ay yun po yung parang hindi nabibigyan ng kaukulang atensyon, Mr. President. So, hanggang dito na lamang po muna at kung tayo magkakaroon pa po sa napagdinig sa madaling panahon, ay naasahan ko po na sana'y dyan na po tayo sa plenary. Magkikita-kita. Salamat, Chair Mike. At Thank you, Honorable Marcoleta. Pasensya na rin po at medyo choppy po yung inyong signal. Pero maraming salamat po. Narinig po namin yung inyong mga binanggit ukol dito. Ngayon naman po, before that, nakita ko po yung COA. Nandiyan po yung COA. Can we get COA to reply? COA, nandiyan po kayo? Opo, sir. Okay, COA. Good morning po. Good Good morning po sa lahat. Opo. Ma'am, nagkaroon na po ba kayo ng COA report for noong 2019? Di ba wala po tayong report? Meron na po ba ngayon? Sir, ongoing pa po yung audit and maybe the report will be out by September. Okay. But at this point po, I would like to inform na there are series and various ongoing audit being conducted by the Commission. One of those po is the actuarial audit that's headed by the Insurance Commission with support from the Commission on Audit and PhilHealth. Then there's another one, a special audit on premium contributions which composed of collections and remittances. That's being conducted by our Special Audit Office. Another po, and this will compose of the, part of this po is the ACR, or the all case rate. There's a performance audit also being conducted by our Performance Audit Office. And yun po naman concern kanina dun sa mga fictitious, including na po yung WellMed, there is also an ongoing fraud audit. But the lead agency po here is the National Bureau of Investigation. But in support po also by our Fraud Audit Office. So yun pong mga concerns na narinig ko kanina, hopefully po ma-address lahat ito when these special audits and investigations that are being undertaken will finally submit a report. Okay, Medyo na-delay po
Sir, medyo na-delay po kasi po dun sa nagkaroon ng pandemic. Pero nag-resume na po ulit yung mga teams. And siguro po before the year ends, patapos na yung mga reports na yon. O ma'am, punta muna ako dun sa actuarial audit. Tama Opo. po yung sinabi ni Congresswoman Stella Kimbo na yung pong projections natin na 10 years, hindi po dapat next year ubos na as being propounded by PhilHealth. Tama po ba yun? Actually po, parang hindi rin naman po kami convinced. However po, since meron pong actuarial audit na ginagawa ang Insurance Commission, ayaw naman po naming ma-preempt. It might be premature na mag-comment kami on that. That would depend on the result of the Insurance Commission audit. Okay ma'am, so thank you for that. Yeah. Din po Okay sa po. interest rates natin since 2013, 14, 15, 16, 17, 18. Lahat po, Opo. based on the COA, yung audit report nyo, talaga pong grabe ang nakikita nyo overpayments. Tama po ba? Actually po, yung sinasabi kanina ni President Morales na merong letter na sinasabi doon na hindi doon sa table, meron pong table doon from 2013, 14, 15, in short for the last 5 years, hindi nga po makikita doon. Kasi kung fraud po yan, syempre hindi naman po nila palalabasin sa financial statements. Ang ipinakita po doon ng COA, yung result ng kanilang operation na kinukompare yung income at saka expenses. So, kaya meron silang net income doon. Pero syempre po, kung fraud yun, hindi talaga makikita doon. At very clear po ang sinabi doon ng COA na it is not seen in the financial statements. Hindi po siya naka-reflect doon. The 154 being referred to. However, may mga findings din po kami dyan sa actual case rates na yan. Nandun po yan sa aming annual audit report ng 2018. And since I do not have yet a copy of the 2019, since ongoing pa, hindi ko po masasabi kung meron pa rin mga findings na gano'n. Pero meron pong part na sa report namin, yung part 3, makikita po doon lahat ng naging recommendations namin ng previous years kung anong status, whether po na-implement ba ng PhilHealth yung mga recommendations, whether partially implemented, or whether not implemented, makikita po yun doon sa part 3 ng report namin. Oh, just for the record, di po ba from 2013, 14, 15, 16, 17, ang sinasabi nyo na kagad ay i-reform yung all case rates dahil na doon yung nakikita sa random audit ninyo na meron talaga po mga overpayments. Yes po. Actually, meron po kaming observation dyan dun sa NCR. At nung exit conference po namin with the management ng NCR, tinake up po namin yan sa kanila. And since parang sinasabi nga nila, policy nila yan, it will naka-template na daw po yan sa lahat ng hospitals. We suggested na for the meantime na inaaral pa yung policy, baka pwedeng ang gawin na lang, whichever is lower. Ito yung all case rate na rate, and then the actual is mas mababa naman, so dapat whichever is lower. Kung mas mataas yung actual at mas mababa yung actual case rate, yun yung babayadan natin yung all case rate because that is lower. So ang recommendation po namin at that time, that was last year pa po, hindi ko pa po alam ang status ngayon, is whichever is lower sana. Meantime na, inaaral pa ulit nila yung policy kung paano nila talaga i-address yung issue na yon. Salamat po ma'am. Okay. Interjection lang Okay po. Chairman Alvarado of the Good Government Committee. Go ahead, Vice Chairman Alvarado. Mr. Chair, i-comment ko lang, pwera sa maganda yung pagkakapokus ng dimples ni ma'am mula sa COA, ay kasama po ba sa mga nakitang findings ng COA, pwera doon sa overpayments? Yung bulto naman ng mga ospital na hindi nababayaran ng PhilHealth, lalong-lalo na yung mga public hospital, kagaya po ng Heart Center, NKTI, Jose Reyes, Bulacan Medical Center, at iba pang pampublikong ospital na tunay naman na nangangailangan ng bayad mula po sa PhilHealth. Thank you po. Actually po, meron po kaming observation dyan, and that involves yung accounts payable. Ang observation po kasi namin sa accounts payable, hindi sila nagme-maintain ng subsidiary ledger kung kani-kanino sila may payable. Ang kanila lang pong subsidiary ledger para dyan sa accounts payable are for government, private,
or individual contributions and indigent. Kung kani-kanino pong HCI or hospital sila may utang, wala po silang subsidiary ledger na ganon. So paano po nila, for example, sisingilin yung isang hospital kung hindi nga nila alam kung may utang ba to sa kanila at magkano ang utang sa kanila. Kaya po pinapagawa namin sa kanila na yung major account nila na accounts payable, dapat supported yun ng subsidiary ledger kung kani-kanino yan at kung magkano-magkano bawat isa dyan sa pinagkakautangan nila. So malamang po that is one of the reason kung bakit hindi nila mabayadan yung hospitals. Kasi they don't know actually kung magkano yung kanilang utang doon. And in reality, may utang ba talaga sila doon? May yung po, isa po yun sa naging observation namin and that's embodied in our 2018 annual audit report. Maraming salamat, Miss Napakagandang Dimples mula sa COA. Thank you po. At Mr. Chair, naitanong ko po yung bagay na yan kasi po nung huling beses na may inilapit akong pasyente sa heart center, yung pasyente pong inilapit ko, constituent nyo mula sa Quezon City, at nakita ko siya, nandito siya sa labas ng South Lounge, ng South Hall, at tinanong ko siya kung ano ang maitutulong natin sa kanya. Ang sabi niya, kailangan niya daw ng tulong sa heart center. At swerte naman po tayo at meron tayong telepono nung namumuno ng Philippine Heart Center at agad naman po niya kaming tinanggap doon sa Philippine Heart Center. Ngunit nung nandoon po kami, naikwento na rin niya sa akin na kung pwede naman yung mga public hospital natin matulungan makapaningil ng mabilis sa PhilHealth. Dahil yung mga public hospital po, hiningi niya natin ng pagkakataon, Mr. Chair, na magbigay ng libreng serbisyo para sa ating mga kababayan. Ngunit nasasaid po ang pondo ng mga public hospital pagka hindi po sila nababayaran ng PhilHealth ng maayos. Ngayon, ang masakit po sa atin, ang dami nating nakikitang overpayments. 100 billion ba, Mr. Chair, yung overpayments na allegedly, yes, or less. Allegedly, 100 billion overpayments, pero mga pampublikong ospital hindi nababayaran sa tamang oras. Hindi tuloy makapagbigay ng karampatang serbisyo para sa mga mamamayang Pilipino, yung mga public hospital po natin. Yan po, Mr. Chairman, ay napakalapit sa puso ng ating Speaker of the House, Speaker Alan Cayetano, lalong-lalo na ng inyong Kuya Jonathan C. Alvarado, na maraming pasyente tayong matulungan. Lalong-lalo na po ngayon, panahon ng pandemya, may COVID-19 tayo, kaya po ganong kahalaga na lamang para sa House of Representatives. Ang hearing pong ito, lalong-lalo na sa Committee ng Public Accounts, yung usapin na maitama ang pagbabayad ng PhilHealth, matanggal ang korupsyon, at mabigyan ng maayos at magandang serbisyo ang ating mga kababayan, Mr. Chair. Maraming salamat, Honorable Alvarado. Thank you, Ma'am, from the Commission on Audit. We will now proceed to Congresswoman B.H. Herrera. Congresswoman Herrera, you may now take the floor. Okay, we will now, wala po si Congresswoman Herrera, baka po maya-maya babalik po yan. The Honorable Argel Kabatbat is recognized. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, we still have the presence of PhilHealth officials, right? Magandang hapon po sa lahat. Mr. Chair, allow me to start by saying that fraud is not new to PhilHealth. Mabuti pa nga yung pandemic, every 100 years bumabalik sa mundo. Dito yata sa PhilHealth, every time a new appointee comes into the PhilHealth family, paulit-ulit na bumabalik yung mga puno ng totoong mafia sa PhilHealth. Hindi lang po doctorate, hindi lang po nagdo-doktor, kundi naging doctorate na po yung expertise ng fraud sa loob ng institusyon na ito. Na ikinalulungkot ko dahil marami po dyan ang mga naging kasama at naging katrabaho ko. Mr. Chairman, way back 2001,
that was actually the peak where fraud in PhilHealth was really discovered. This was mainly due to cataract. And if we request General Morales and the other PhilHealth officials, because nung pumutok po ang cataract fraud na ito, nagkaroon kinomission ng Department of Health yung isang grupo to come up with a report. That report was called the Seacrest Report. Doon po naka-entail in detail how fraud was being committed and where the collusion was actually happening. Unfortunately, instead of this report being used to instigate and to instill reforms, this report became a Bible where others started copying how fraud via cataract operations can be committed. I joined Congress in 2004 at nung pumasok na ako sa Kongreso, yung laban ng paglilinis ng PhilHealth ay dinala ko sa Kongreso. Fortunately, sometime in the early part of my first term in office, then our former President, Maria Macapagal-Arroyo, asked me a few important questions and gave the directive for Congress to continue the investigation. Because of this, Secretary Duque, who was then the president of PhilHealth, allowed us to instill reforms related to cataract fraud. Nawala, subalit bumalik, nawawala ulit, bumabalik. That's why, Mr. Chair, I do hope that at this time, permanent reforms will really be installed because it's useless to be investigating. Ilang investigasyon na po ang dinaanan ng PhilHealth pero walang nangyayari dahil bawat panahon na mayroong bagong ina-appoint. They have mastered the art of fraud. Hindi po totoo na case rates lamang ang problema. Case rates actually simplified the fraud. But prior to case rates, kaliwat kanan na po ang fraud na nangyayari. Unang-una po sa listahan ng mga miyembro. Pangalawa po, sa mga remittances ng PhilHealth premium. Baka po pwede nating balikan kung ano ang mga nangyayari nung panahon na yun. Dahil kung tinitingnan po, just for disclosure, Mr. Chair, I became the chairman of the PhilHealth board I think in 2015, up to the early part of 2016. Allow me, I'm not sure, but I think that was like 1 year and 4 months. At nung una nga pong pumasok sa PhilHealth, ang una po namin tinutukan ay baguhin ang case rates. A joint committee was organized because there were seemingly a lot of duplications between PhilHealth coverage and the free medicines being distributed by DOH. At ito po ang mga tinanggal. Example, magkakaroon po yung PhilHealth ng coverage na pamimigay sa ating mga rural health centers. These are packages, but the medicines actually covered are the same medicines that are already distributed by DOH for free. So to avoid duplication and to align the actual case rates, nagkaroon po ng reduction. I believe dialysis was one of those. Pneumonia case rates were also changed dahil nung panahon na dati, na-dokumento po yung track ng mga tao na hinahakot. And the problem with this, Mr. Chair, yung mga miyembro ng PhilHealth at tila naabuso. The reason why I am repeating this again, because we have been trying so hard to convey this to the leadership of PhilHealth. Unfortunately, every time the leadership changes, many people are made to believe that fraud does not exist. Kaya kung sa pandemya, kailangan natin tanggapin na totoo ang COVID, and we have to coexist in order to solve the problem of this pandemic. Sa PhilHealth naman, kailangan po natin tanggapin that fraud is happening and that there is a syndicate inside, because if the leadership of PhilHealth will not recognize the existence of such syndicate, it will be very difficult to find solutions. So, Mr. Chair, allow me to request PhilHealth to submit before this August body all the memos issued by whoever assumed as chairman of the board and as president of PhilHealth, dahil meron pong mga memo doon na yung mga
reforms that were initiated were all overturned. Second, Mr. Chair, sinabi ko po kanina saan po nanggagaling yung fraud. Una, listahan ng mga members. Pangalawa, yung pagpasok po ng pera, yung remittance. Ikatatlo po, yung mga koleksyon, yung mga pagbabayad. If Mr. Chair, may I inquire from General Morales as to the legal basis. I know that he is not directly involved in this, but he can be an instrument in cleansing this institution, which is very vital in terms of public health, because 60 to 70% of our out-of-pocket expenditure is from our own pockets. That remaining 40 to 30%, malaki po ang bagay dyan ng PhilHealth. So may we ask General Morales what the legal basis of the IRM is? General Morales recognized. Po. The IRM was approved by the board resolution, which was based on the Bayanihan law and the specific law which I will provide. Are you done, General Morales? Congresswoman Janet Garin, did you understand the answer? Yeah, Mr. Chair, I was actually asking for the legal basis of the IRM. Did he answer correctly, Congressman Janet? Satisfied with the answer of General Morales? I believe he mentioned that he's going to show the basis. Okay, General Morales, again, you are recognized. Again, General Morales, can you General ask? Morales, paki-unmute po yung inyong Zoom. Okay. Ito po yung Can you inyong... hear me? Yeah. Yes, ma'am, Congressman Garin, the legal basis of the interim reimbursement mechanism is the Public Act number 7875 of the National Health Insurance Act, as amended by Republic Act 1006, which authorizes PhilHealth to supervise the provision of health benefits and to set standards, rules, and regulations necessary to ensure quality of care, appropriate utilization of series, fund viability, member satisfaction, and overall accomplishment of program objectives. Section 16 of Republic Act 7875, as amended, also says to formulate and implement guidelines on contributions and benefits, healthcare provider arrangement, payment methods, and then Section 16D also goes on to say to negotiate and enter into contracts with healthcare institutions, professionals, regarding payment mechanisms, design and implementation of administrative and operating systems and procedures, financing and delivery of services. So, Republic Act 7875 po ang basis nito. And also Republic Act 929 series of 2020 declaring a state of calamity throughout the Philippines, imposed and unimposed enhanced community quarantine, and also the Bayanihan to Heal As One Act po. So yun po ang legal basis for the interim reimbursement. Congressman Janet Garin, bago niyo po ipagpatuloy ang inyong pagtatanong kay General Morales, ay ipapaalala lang po ng committee ito na sana po always address the chair. Huwag niyo po i-address na direkta yung inyong pinakausap, General Morales, sapagkat iniiwasan lang po natin na kayo ay magkasalpukan, lalong-lalo na kung magkakaroon ng mainit na talakayan ngayong araw na ito. At under the leadership po ng ating committee chairman, inaasahan po natin na sana po maging malinaw po ang inyong pagsagot sa mga katanungan. At muli, ipapaulit po natin yung tanong ni Congresswoman Janet Garin
Dahil tinatanong ko po siya kung yung kanyang tanong ay eksakto mong nasagot at mukhang sabi niya ay hindi daw. Congressman Garin. Maraming salamat po, Mr. Chair. Yung tanong ko po kay General Morales kanina, ano po ba yung ating legal na basihan nung pong nag-cash advance tayo ng bilyon-bilyon na pera ng PhilHealth papunta nga sa mga healthcare institutions? At ang natinggap ko nga na sagot niya, ang sinabi niya ay ang bayanihan law and a certain resolution which was, I believe it's the resolution and the implementation of interim reimbursement mechanism nationwide due to COVID. Yun po ba ang sagot ng ating butihing general, Mr. Chair? Just to align, kasi hindi ko siya kanina masyadong marinig. General Morales, pwede po bang, para po mas mapaliwanag niyo sa amin na maayos, pwede po bang pakitanggal muna sandali yung inyong face mask para po mas marinig po namin kayo? Ayan, gwapong-gwapo naman si General Morales eh. Ayan, pakinggan po natin muli. Yung base ho ng interim reimbursement mechanism ay Republic Act 7875, yung National Health Insurance Act, as amended by Republic Act 10606, may section 16 at section 16C at section 16D na pumapayag ho sa PhilHealth na gumawa ng healthcare provider arrangements, payment methods, at to negotiate and enter into contracts with healthcare institutions regarding the payment mechanism, design and implementation of administrative and operating systems and procedures, financing and delivery of health services in behalf of its members. So yun ho ang pinakabase ng IRA. Chair, at tanong ko lang po kay General Morales at sa ating butihing officials ng PhilHealth, pagka po ba sinabing interim reimbursement mechanism, ibig po ba sabihin cash advance or ipadala ng una yung pera o hindi? Yes, Mr. Chairman, yung interim reimbursement mechanism ho ay isa pong cash advance, isang form ng cash advance. Nakakapagtako po, Mr. Chair, kasi klaro naman po doon sa term, interim reimbursement mechanism. At ang pagkasabi po dito sa interim reimbursement mechanism, ginagawa siya para tulungan yung ating mga health facilities at ating mga ospital sa panahon ng pandemya o mga kalamidad, kagaya ng Marawi Siege, ng Yolanda, ng mga earthquake at kung ano-ano pang mga nangyari. Pero ang pagkakaintindi ko po, Mr. Chair, distinguished colleagues, nung ako po naging undersecretary ng Department of Health, at doon po nangyari ang Yolanda, ang nakasaad po kasi doon, bibilisan yung reimbursement. Ibig sabihin, puputulin yung mga birokrasya kung saan napakatagal ng reimbursement sa ating health facilities at sa ating mga doktor. Kasi napakaklaro po eh. Interim reimbursement mechanism. The word speaks for itself. Res ipsa loquitur. Para naman kung hindi po ba napakahirap pong intindihin. I am not a lawyer. I have my background on public health financing. Pero basic lang po, ang hirap pong sabihin na kapag sinabing reimbursement, cash advance. Hindi po talaga maitugma yung dalawang, these two words, these two phrases. So if I may, Mr. Chair, may I ask another question? Kanino po ba ang pera ng PhilHealth? Pakiulit po, Mr. Chairman. Mr. Chair, sino po ba ang may-ari ng pera ng PhilHealth? Ang taong bayan ho, ang may-ari ng pera ng PhilHealth. Apologies, Mr. Chair, hindi ko masyadong narinig. Ano nga po yun? Sino yung may-ari ng... Congresswoman Garin, Mr. Chair, narinig ko po sa sinabi ng PhilHealth ay taong bayan daw po ang may-ari ng pera ng PhilHealth. General Morales, yes, please. Opo, Mr. Chairman, ang sinabi ko po, ang nagme-may-ari ho ng pera ng PhilHealth ay ang taong bayan po. Galang na po, Mr. Chair, distinguished colleagues. Dito po siguro,
nagsisimula ang lahat ng problema. Kung hindi po natin naiintindihan ang talagang nagmamayari ng pera ng PhilHealth. Hindi po siya pag-aari ng taong bayan, pag-aari po siya ng mga miyembro ng PhilHealth. Being a public health insurance, that's why its function as an insurance, lahat po ng insurance, nagbibigay ng premium yung mga miyembro kapag ikaw ay mangailangan, yung insurance institusyon na yan ang magbabayad ng iyong pangangailangan. And this is actually one of the biggest reasons of fraud. Marami po kasi ang umaabuso sa pondo ng PhilHealth sa pag-aakala nila na ito ang ninanakawan nila ay gobyerno lamang. While government subsidizes the premium of the indigents, when the government pays PhilHealth, that money becomes a money of all the members and the dependents of the Philippine Health Insurance. Kaya nga po insurance. So babalik po tayo, Mr. Chair. Last question, please. Yes. If you may. Thank you. Mr. Chair, I would like to pursue the investigation on the legal basis of the IRM. May we also request an itemized list of who receive an interim reimbursement mechanism and who owns all these facilities. Sila ba may kinalaman sa COVID o wala? And Mr. Chair, I received information and I got hold of the memo that justification of the IRM has been deferred. Ibig po sabihin, pinakash advance natin ng bilyon-bilyong pera, nung nahawakan na yung pera, sasabihin natin, ay, wag nyo lang munang i-liquidate, mamaya na yan. Napakasakit po ng ganito. Because if you, the institution itself, tells the members who had a cash advance from the money of the PhilHealth members at sasabihin nyo, huwag nyo munang i-liquidate, ang ibig po sabihin nun is mas pinapatagal mo ang nakawan. Mr. Chair, my next question, isn't the rate of COVID testing? I am very happy that earlier during the course of this hearing, General Morales said they already adjusted the rates. Nagpapasalamat po tayo dyan. But in the first place, damage has already been done. Dahil nung naglagay ang PhilHealth ng maximum ceiling na reimbursement ng 8,000, was it 8,130? Magkano po ang maximum ceiling ng COVID test? In March po, yun ang maximum. Ano po yan? General Morales, can you please repeat? We did not understand. In March po, yun po ang maximum rate ng totally purchased by the hospital, ang materials for testing, 8,150. 8,150. In March. Did it ended in March? Sa pagkakaintindi ko, yung pagbabago ng po ng rates ng PhilHealth only came about when we were already investigating it in Congress when I filed the crashing COVID law. Doon lang po nagsimula ang pressure. Actually, Honorable Green, yes, I was a witness to that. In the hearings that we conducted, ikaw po yung 1 or 2. Kayo po yung nagsasalita na masyado mataas yung 8,100 and then later on, ibinaba po. Yes, but that happened, Mr. Chair, sometime in May already. Because I remember informing General Morales and the other members of PhilHealth, the officers of PhilHealth, that 8,150 is exorbitant. At ang sabi ko nga, mas mahal pa yan kesa sa CT scan. General, kailan po ba binago yung 8,100? Would you recall? Nung May ho, actually constantly in the process, nung May ho, binago itong rate. Ngunit patuloy ho tayo nagmo-monitor ng market prices at sa ngayon ho, we are also in the process of readjusting downwards. Kasi nagbago na ho yung market rates, so tuloy-tuloy ho ang ating pag-monitor at pag-adjust ng rates. Mr. Chairman, yes, Honorable magkano na po yung rate ngayon? Magkano po tayo ngayon, General Morales? Naalala ko po, Congresswoman Guerrero, 8,100, nung ni-raise niyo po yan, binabata sa 4,000. And yun. Sige po, General Morales, please reply.
Ano na? Mr. Chair, Nasa 3,400 na ho ngayon. At ang lower rate ho than that is 2,077 for subsidized tests. yeah, Mr. Chair, if I may. Yes, go ahead. Mr. Chair, paulit-ulit ko pong sinasabi sa PhilHealth, meron pong tinatawag na mechanism of computing tests like this. It's a mechanism established by World Health Organization para pwedeng yun ang kunan mo ng estimate. And the estimate on COVID testing is 3,500 as the maximum testing fee. Pwede po yung binaba, palalo na't pagka-government facility or kung meron mga donations. Just for the record, Mr. Chair, hindi po totoo na napakamahal nung dati ng mga kailangan para sa testing at ngayon nagmura because it's a regulated device being a pandemic. Regulated po yan ng mga countries kung saan they are manufactured. Be that as it may, Mr. Chair, March, April, May, sino po ba ang mananagot sa napakamahal na testing fee na ginawang costing, kaya tuloy, you can't blame others who had to abuse and make money out of testing. Pangalawa po, Mr. Chair, pasensya na po because this is very important. Masakit po bilang isang doktor na nakikita yung ating mga kasamahan na hirap sa trabaho sa hospital. Many of them are silent workers. Gusto ko lang pong mag-clarify because paulit-ulit po na sinasabi na libre ang COVID testing ng ating direct health workers, especially those in the hospitals and in the laboratories. Unfortunately, up to this point of time, ang marami po tayong doktor, nurses, and laboratory specialists ang hindi natitest. Dahil kapag yung mga testing centers ay nagpapa-refund na sa PhilHealth, ang sinasagot daw sa kanila, ma'am, announcement lang po yan. Wala pa po yung guidelines at dahil walang guidelines, hindi po namin marirefund ang gastusin ng COVID tests ng ating frontliners, medical frontliners. Can we get from PhilHealth the real situation with regards to this? Okay, Honorable Green, that would be the last question. We proceed, General Morales, and then we proceed to the Honorable B. Herrera. General Morales, can you reply? I'm sorry, General Morales, we could not get, yeah, go ahead. Yeah, we are following the DOH protocols who will qualify for free COVID testing. In my understanding, lahat ho ng health workers sa mga frontliners are entitled to free COVID testing. Ngayon po, ang execution ho nito sa frontline depende ho sa clinic sa mga laboratories na gumagawa ho ng testing. At sumusunod ho kami sa category na na-publish ho ng Department of Health. Mr. Chair, last comment na lang po. Pasensya na po talaga. Walang galang na po. No? I have full respect to the Honorable General and the President of PhilHealth. Kaya lang marami pong tao sa palibot nyo ang gumagawa ng mga hakbang para hindi mag-succeed ang mandatos ng PhilHealth. Ibalik ko lang po, Mr. Chair. Kanina ang sabi po ng ating PhilHealth official, nagkaroon sila ng IRM dahil merong bayanihan law. Pero bisisihin po natin ang petsa ng ginawa nilang mga board resolution. Nauna pa po ang pag-release ng pera, ang pakikipaglowa na wala pang board resolution. Ibig sabihin, advance na ginawa kaysa sa batayan ng IRM. Pero dito naman sa health workers na kailangan i-test, maski paulit-ulit na sinasabi ng DOH, hindi naman ma-implement kasi wala pa po ang written guidelines. Para pong two-sided, but it is unfair for our health workers and our frontliners to be on the front lines, but they are need to pay for their testing. Ang sinasabi naman po, covered sila, pero hindi pa ma-covered pa kasi wala pang guidelines. Bakit naman po sa release ng IRM, kung saan based on favoritism ang pag-release ng pera, tila despite the fact that the board did not pass a resolution yet. That, Mr. Chair,
I will pursue further questions in the subsequent deliberations. But may we request General Morales to please retrieve the transition report that myself and the team who worked with me submitted when I left the Philippine Health Insurance Office, because that transition report details all the reforms that were made, which unfortunately some of them unfortunately overturned when I left office. With that, Mr. Chair, I would look forward to working with PhilHealth on identifying the reforms that were there, overturned, and should be put back in place, because PhilHealth cannot operate at the whims of its officers. PhilHealth should operate in protecting the health of its members. Pero lang naman of health, because that is a public health insurance institution. Maraming salamat po, Mr. Chair. Thank you so much, Honorable Green.